Hindi niya pinareklasify. Pagkatapos ang tapang niya na pupuntahan niya yung nando na sa industrial zone, ang parireklasify niya samantalang yung mismong kanyang resort. Hindi niya na reklasify. Yung pong 2.5 million uh, na cash, uh, sinabihan po ako at diniliber ko po kay uh, Mayor Jun Punsalan. Tinanggap mo ba yun, na uh, Mr. Treasurer? Hindi po, wala pong binigay sa akin. So sa mga twin, Mr. Chair, yung 2.5 million, diretsyo pong uh, pumunta po sa bulsa ni Mayor, sang ayon po sa uh, testimony ni Mr. Santos. Pero pwede po akong dumaan sa lie detector test kung ako po ay nagsasabi ng totoo o hindi or kung ano pa po pong paraan. At uh, kung kumidlat man po, no? kung sino nagsisunungaling, siya po ang tatamaan. Teka, uh, teka, po na, teka, teka po na. ko doon. Ano? Eh, wala naman si Mayor dito. Eh, baka kami ang tamaan dito. As so, I have started questioning Engineer Bonus, Engineer Bonus, are you trying to imply before this committee That you are not recognizing the contract signed between the municipality of San Simon and uh, Pingan. As I said before, uh, our basis for the contract of the local of the head of the entity is based on our back resolution. You are not answering the question. Are you in a position to not recognize? The valid contract entered by the Municipality of San Simon and Ping An Construction and Trading. Actually, yun po yung... Uh, ang po Are kasi... you in a position not to recognize it, Mr. Chair? Kayo po ba ay nasa posisyon para sabihin nyo na walang valid contract despite the existence of a contract between the Municipality and Ping An Construction? No, no Your Honor. Sa mga tweet, mayroong kontrata, hindi ba? Hindi ko po kasi alam yung kontrato. Wala po kasi akong napunta sa office. It is not a matter of whether you know it or not. I am asking you because we have we have a copy of that contract and that contract exists. The question, Mr. Chair, whether or not Engineer Bonus can just say that I don't recognize that contract because Ping An's representative disputed your statement. Totoo naman yun eh nasa amin yung kontrata. A valid contract signed between your municipality and that contractor. So you simply lied again before this committee, Engineer Bonus. Yung po kasing contract na ginagawa po dati ng uh, munisipyo ay usually signed as, as, the witness at uh, as the witness of the contract. Eh doon po sa contract at hindi naman po ako nag-witness doon sa contract. You are not in a position to explain whatever is written in the contract. First of all, as you said, you are not a participant in the contract. So you have no personality to question the contract. Is it not, engineer bonus? Yes, your honor. Oh, Yan. Yeah. And then during the last hearing, Mr. Chair, I think this representation questioned the fact that the mayor of San Simon built a resort in Barangay San Miguel. You remember that? Engineer Bonus, Mr. Chair. Yes, Your Honor. And then Mayor Punsalan said that he has not started building any facility. I recall that he said, Mr. Chair, he only fenced. The property and there were skeletal structures. You remember that? Yes, Your Honor. Mr. Chair, in your uh, position as the uh, municipal engineer, is it not your responsibility to inspect facilities that are being built in the municipality? It is my responsibility, Your Honor. Your responsibility? And as i recall during the last hearing mr. chair the mayor said that he stopped the construction and you heard that because you were seated very near the mayor. yes your honor okay and i also asked the mayor whether or not the land where he built his uh, resort was reclassified and he answered in the negative. You remember that, Engineer? Yes, Your Honor. Okay. Sa tweet, Mr. Chair, itong Mayor ay napakahigpit niya pagdating sa mga reclassification. As a matter of fact, meron po siyang sulat sa BPLO Supervisor, Mr. Chair. Ano po ba yung BPLO, Engineer? Business Licensing Business Permit Licensing Office Yes At ang pangalan niya ay Emilito Dato Yung Supervisor, tama? But, uh, Emilito Batu at po ata Oh Batu On January 13, 2020 Si Mayor Ponsalan sinulatan si Mr. Emilito Dato BPLO Supervisor na lahat ng mga binigyan ng business permit, kinakailangang magpakita uli ng reclassification confirmation to his office pursuant to a memorandum. Talagang mahigpit po. Ang katotohanan, Mr. Chair, ay sa sulat na ito ay nilakipan niya ng labing walong mga business establishments in San, uh, in San Simon. Nang lahat ng ito, kinakailangang magpakita muna ng reclassification, confirmation, kung hindi ay mabibinbin yung pag-issue ng business permit. Engineer uh, bonus, ito pong labing walong establishments na pinipilit ng munisipyo na magpakita ng reclassification, confirmation, they're all situated In the industrial commercial area of San Simon, based on your own CLUP, papano po ninyo para reclassify kung lahat ng ito'y nasa industrial zone? Na? Yung reclassification po na sinasabi ni Mayor ay from agricultural lands into non-agricultural use. Hindi ba engineer bonus? Yes, Your Honor. Oo. Paano mong irarikla? Hindi na nga sila agricultural eh. Industrial na. So paano mo pang iririklasipay? O balik tayo ngayon. Kung si Mayor ay mahigpit sa pag-reclassify, tama naman po yun. Kunwari, agricultural talaga. Kailangan bago nyo patayuan ng anumang pasilidad, Mr. Chair, kailangan well, i-re-reclassify mo. Dapat kayong sumunod sa batas. Tama naman yun. Yun pong resort ni Mayor Punsalan was built in an agricultural area because San Miguel is basically an agricultural area. Correct, Engineer Bonus? Correct, Correct po. Okay, hindi niya pinareclassify. Okay. Pagkatapos ang tapang niya na pupuntahan niya yung nandoon na sa industrial zone, ang paririklasify niya, samantalang yung mismong kanyang resort, hindi niya na-reclassify. Ano masasabi mo dyan, Engineer Bonus? Mali, mali naman po yung sa kanya. Ha? Yun lang. Mali naman po yung sa kanya, ma'am. Nilabag niya yung batas. Opo. Ha? Pero sabi niya kay alam ko pong mali ako kaya hindi ko na po itinuloy eh. Binakuran ko lang po at uh, na malagi na lamang po doon na skeletal structure, Mr. Chair. Totoo ba 'yun? actually po na na natigil po yung yung uh, resort niya. Hindi nga yung sabi niya binakuran niya lang at ang natitira lang are skeletal structure. I am asking you totoo ba 'yon? As uh, the municipal engineer Totoo po yung uh, as of now. Totoo po. Totoo. Opo. Okay. So skeletal structure ah. Huh? Engineer. Fence and skeletal structure totoo D yun, yun 'di ba? Uh, yung pong yung pong sa kabila skeletal pero yung yung dito po finish nito po siya. Alam, alam mo, ako, nagsisinungaling ka eh. Hindi, dalawa po kasi yung structure niya. Ato, uh, yung, o, alam, yung, ano. Pakil po na ako sinasabi sa yung structure. Ang sinabi niya, skeletal structure. Nagtataki pang kayo. Ipakikita ko sa iyo, Engineer Bonus. Ito ba skeletal structure? Kompleto ito eh. Ha? Ha? Mr. Chair, for the record, I am showing to Engineer Bonus the completed skeletal structure huh? describing the completed resort of Mayor Punsalan. Nagsisinungaling ka, Mayor. Eh, tinatakpan mo eh. Your Honor, Responsibility mo ito eh. Isa. Oh. Hindi ba party, hindi ba resort niya yan? Mr. Chair, sinabi niya noon I nice can still, I can still recall. Ayan po. Oh. Hindi ba totoo, Engineer Bonus, nung nanalo si Mayor Ponsalan, itong panalo niya, dito, dito sila gin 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 ginanap ang celebration. Tama o hindi? Tama po. Oh. Paano mo sasabihin ngayon na skeletal structure 'yan? Dalawa po kasi yung building niya yung sa tabi po niyan, meron pong finish. 'Yun po yung finish. O oh, palagay mo na. Pero ito hindi mo maiitatwa. Finish na. Opo. Pero anong ginawa ng opisina mo? Actually po yung po yung building permit anong 'yan. Anong ginawa ng opisina mo sapagkat ito ay hindi na reclassify. Paano kayo nakapagtayo sa isang agricultural land? Without reclassification, napakahigpit ninyo sa iba. Ngunit dito, wala kayong kibo. Totoo hindi? Totoo po. O yan. Nagsasalita na lahat, Mr. Chair. Ngayon po, makikita po ninyo lahat ng pananagutan niyo sa batas. Mr. Chair, may I... Meron po bang representative yung... Ati... Asan po ba si Mr. Loreto Santos? Ah, salamat po na kayo. May I direct my questioning muna, Mr. Chair, to Mr. Loreto Santos now? Please Relax proceed. ka muna, Engineer Bonos. and babalikan kita mamaya? Please proceed. Mr. Santos uh, I think 3 or 4 hearings ago when we were in the fake land reclassification issue involving Una Grande Tierra Development Corporation we na that uh, Una Grande was assessed regulatory fees Kasi nga wala na namang conversion daw ito eh. In your earlier testimony Mr. Santos sa uh, meron pong lumitaw na amount na 5 million pesos which appeared to be the reclassification fees exacted from una grande. Meron pong kas na 2,5 uh, 2,500 pesos. And Meron din po na cheque naman na 2.5 million pesos. A total of 5 million. Uh, sino po ba yung sino po ba yung kumuha mula sa unang grande ng 2.5 million, Mr. Santos? Binigay po sa akin ng uh at Una Grande o Real Steel po, yung 2.5 pesos. At sub subsidiary po ng Una Grande ang Real o steel, real Steel. Mm -hmm. Kasi ang Real Steel, kasama po dun sa labing walong pinare-reclassify ni Mayor, kahit na nasa industrial zone na sila, hindi ba? Yes, Your Honor. So, Mr. inabot Chair. po sa inyo ng uh, Una Grande, part po yun nung pag-assess ng regulatory fees, tama po? Uh, yung pong sa regular do Tory piece po, hindi po ako masyadong pamilyar doon. Ano? Pero yung pong 2.5 million uh, na cash, uh, sinabihan po ako at diniliber ko po kay uh, Mayor Jun Punsalan. So Mr. Chair, yung pong uh, initial pala na 2.5 million pesos na ibinigay ng una grande, ito yung real steel, ay ibinigay kay, binigay mo kay Mayor Punsalan. Yes, Mr. Chair. Para saan po yon? Para sa munisipyo po na iriresibo bilang parte po ng regulatory fees kung sakasakali pong hindi nga na-reclassify. Ganun po ba yon? O... My understanding po, it has something to do with the business permit. No? Dahil naka-hold yung business permit. Yun nga po, kasi kapag uh, hindi po kayo nakapagpakita ng reclassification, dahil meron nga pong memorandum eh, lahat po ng mga establishments, kinakailangan pumunta kayo sa opisina ng mayor, ipakita nyo to confirm that, that your uh, area, eh yung compound niyo na reclassify na, without which, eh hindi pa u-issue yung business permit. So may kinalaman po yun sa pag issue ng business permit. Yes, Mr. Okay. Chair. So nung ibigay po ninyo yung 2.5 million kay Mayor, niresibo po ba ng treasurer yun? Uh, wala po, Mr. Chair, kasi diretso ko pong binigay kay ano ito, no? kay Mayor Chunpunsalan. Punsalan. Baka naman na uh, Mr. Santos, eh, nung ibigay nyo sa kanya, bigyan na naman niya sa treasurer. Nandiyan po ba yung treasurer na San Simon? Apo. Mr. Chair, uh, may I draw my question to the Municipal Treasurer? So, narinig mo mula kay Mr. Santos, may binigay kay Mayor na 2.5 million pesos. Yun ba ay binigay niya sa opisina mo para iresibo na yan ay tatanggapin mo bilang uh, regulatory fee na magiging uh, kasama sa sa kabambayan ng San Simon. Tinanggap mo ba yon, na, uh, Mr. Treasurer? Hindi po, wala pong binigay sa akin. So sa mga tweet, Mr. Chair, yung 2.5 million, diretsyo pong uh, pumunta po sa bulsa ni Mayor, sang ayon po sa uh, testimony ni Mr. Santos. Tama po ba yon, Mr. Santos? Uh, binig, kung wala po nakarating sa kanya, and then na nandun po kayo, no? kay Mayor JP. Pero J. Po. malinaw po talagang sa kanya niyo binigay. Yes, Mr. Chair. Meron po kayong witness nung ibigay po ninyo yung 2.5 million kay Mr. Santo, ay kay Mr. Mayor Punsalan. Wala pong ibang tao, ibang witness, uh, Mr. Chair, pero sinusumpa ko po talagang binigay ko po sa kanya, no? witness ko po ang Panginoon. Para kung nang nakikita, Mr. Santos, na kung halimbawa na si Mayor, ang sasabihin niya lang, nagsisinungaling po si Mr. Santos. So ang committee pong ito, may hirapan kung sino ang nagsasabi po ng totoo, kung si Mayor o kung kayo. Bahala na po kaming mag-judge siguro kung sino nga po ang kakatigan namin, yung salita po ninyo o ang salita ni Mayor. Tama po ba? Tama po, pero Pwede po akong dumaan sa lie detector test kung ako po ay nagsasabi ng totoo o hindi or kung ano pa po pong paraan. At uh, kung kumidlat man po, no? kung sino nagsisunungaling, siya po ang tatamaan. E, uh, teka po na, teka pwede po na. Ako doon. Ano? Eh, wala naman si Mayor dito. Eh, baka kami ang tamaan dito. ah, <laughs> <laughs> Ma e, mo na sabihin, pag kung darating si Mayor, Siguro lumayo-layo kayo ng konti. Kunyari, bandaro na no? Dito kami. Pero palagay ko naman, ang Diyos naman eh, pag nag-strike yun talagang ano eh. Uh, wala siyang idadamay. Ano, ha? Tata, so nakahanda ka halimbawa sapagkat, Mr. Uh, Chair, tama naman yun eh. Kung wala naman talagang nakakakita, ang Panginoon Diyos lang talaga nakakakita sa kanilang dalawa. At sinasabi mo, dahil siya lang naman talaga yung witness, Tamaan na ng kidlat yung nagsisinungaling, yun na sinasabi mo? Opo, Mr. Chair. Kaya po kung magkakataon pong gano'n, uupo po ako malapit po sa inyo. Dahil, alam mong hindi ka tatamaan. Sigurado po yun. Okay. Mr. <laughs> Mr. Chair, naalala ko po, nasan po ba yung representative ng Sangguniang Panlalawigan? Ay, Mr. Chair. Good, morning po. Good morning po, sir. Good morning, Mr. Chair. Attorney Canlas, nare-recall ko po na in regard to this issue, hindi pa po ninyo nare-resolve yung complaint na nakahain sa inyong opisina na may kinalaman po dito sa Una Grande. Tama po ba? Yes, Your Honor. It's an ongoing uh, administrative case pong pending na before muna, the Sangguniang Panlalagyan. Ngayon pong narinig niyo na mula na sa bibig ng uh, isa sa mga nagsisilbi kay Mayor Punsalan in whatever capacity at tinitindigan po niya, tamaan mo ng kidlat ang tamaan, yung 2.5 million ay binigay kay Mayor. At inamin naman ng municipal uh, treasurer na hindi naman po iniremit sa kanyang opisina. Maliwanag po ito, uh, attorney, yes, Your Honor. na isa po siguro sa pwede niyong mapagbabatayan para mapabilis naman ang pagbibigay ninyo ng resolusyon doon sa nakabinbin na kaso sa inyong opisina tungkol dito. Yes, Your Honor. Uh, Mr. Chair, aside from that, ako po ay nakapangalap na po ng magagamit po ninyo na katibayan patungkol dito. At ito nga po, pandagdag yung 2.5 million. Kasama na po yung uh, pangangako siguro ng representative ng DILD, DILG, Mr. Chair. Noong pong nakaraang uh, hearing, may pangako sa atin ng representative ng DILG na sila po ay magpapakabilis. Na magsampan ang kaukulang uh, asunto sa korte. Ano po ba yung nangyari do sa undertaking na yon Mr. Chair, ng DILG? DILG, the uh, the representative of DILG who was present was uh attorney, huh? No. Uh, uh, the commitment was made by attorney Mingito. Your Honor, um, Attorney Mingito is not here, but um I'm attorney G Jackie Paulina from DILG Region 3. Together with me is attorney um Rico Alday from the DILG Central Office. Your Honor, um, regarding the um undertaking of the DILG, um, we have already coordinated with the Sangguniang Panlalawigan And we are currently having a case build up especially your honor on the on the possible um cases to be filed before the office of the ombudsman since some of the cases were already um either decided by the sanggunian panlalawigan or ongoing to the sanggunian panlalawigan that's why your honor we are exploring other um other grounds um which were not yet covered by the sanggunian panlalawigan so as to not violate the rule on forum shopping your honor Mr. Chair, may we know from the representative of the DILG, to what extent have you done uh, this initiative in relation to the possible filing of cases or in determining whether or not these cases has progressed at some point? Sana po, nasa na po tayo because this committee is in a position to furnish you the the uh, the pieces of information or evidence you required to do just that. Kung halimbawa po eh kung kung kami lamang po matagal na po kami nakapag-file, hinihintay lang namin kayo eh. So um, ilan na po ano po bang nakuha nyo ng ebidensya? Kasi kung wala kang ebidensya, puntahan niyo lang ako nandito, na, nasa akin lahat eh. Yes, Your Honor. Um, we will actually, Your Honor, coordinate. So far po, sa sanggunian po, nakuha po namin yung mga documents po um, as regards the five issues po on the House um, Resolution, um, if I'm not mistaken, 1503, Your Honor. Pero we, are, we, will, we will also coordinate with the Committee on Public Accounts po. Actually, today po talaga kami makikipag-usap kay Committee Secretary para po makala po yung mga other documents since um, actually um, marami na po kaming nakuha kay, um, kay um, board member um, kanlas um, um, during the time na nag-usap po kami, And um, kasi po, Your Honor, voluminous, since una po, voluminous documents. Second po, um, um, majority of the documents are in Kapampangan language, Your Honor. That's why po, um, sinasummarize po namin, especially the minutes of the meeting, para po for easy um, case build-up. Pero as of now po, Your Honor, sa, um, sa mga nakuha po naming documents kay um, doon po sa Sangguniang Palalawigan, Um, the issue on um, The issue on the um purchase of lot um for the expansion of the municipal hall we have already um found suitable um suitable recommendation po para po sa atin pong secretary um se sa regional office level po ito as to the falsification um alleged fraudulent um reclassification your honor so we've gathered po the resolutions yung dalawa pong resolution and also the minutes of the meeting which we have already um evaluated and we will um we will draft the um appropriate recommendation unfortunately your honor as to the San Simon bridge, bridge project yun po yung kailangan po sana namin ng tulong from the sang from the committee because um apparently wala parang wala pa po wala po kaming na wala pong documents as regards that from the Sanggunian panlalawigan that's why yun po yung hihingin po din namin sa inyo your honor with your indulgence honorable marcoleta if it will not disturb your trend of questioning thank you may I ask the attorney kailan po niyo may timetable po ba kayo na kailan niyo matatapos yung investigation makapag-file po kayo ng appropriate charges. As stated by the Honorable Marcoleta, kung gusto po niyo ng ebidensya, pumunta lang po sa kanya at nasa kanya po yung mga ebidensya. Um, Your Honor, we will um we will convene with the central office po as to the timeline. Pero um, rest assured po that we are doing our best po para ma ano para ma-tapos po, um, immediately po itong ano, itong um, case build up. But we will, um, um, pang we will, madam. Pang apat ko nang balik dito sa kongreso, yan ang palagi ko naririnig. And that is precisely the reason why I'm asking you for a timeline. Can you give us an estimate of when you will be able to finish your investigation and file the necessary cases? Um your honor as to the regional office po we will um our timeline po is to submit it next week to the central office your honor um but doon po sa um central office sa filing po yun po yung um, i think the, our representative from central office can answer <music>